Guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. Ayan, welcome back to my channel. At bago yung video natin mga guys, shoutout pala kay paring Joseph Castro. Ayan, inspired na maglingkod yan dito sa ating barangay mga guys, no? Joseph Castro. At shoutout din pala kay Aboy de la Cruz. Ayan. At former kagawad, no? Dito sa re-elect pala yan dito sa poblasyon. Aboy de la Cruz. At nandyan din yung kaibigan natin na si Richie. At mamaya papakita natin yung basta manood lang hanggang dulo. Yan, samahan niyo ako hanggang dulo mga guys, no? So, ayan, shoutout din pala dyan sa US, lalo na kay Sir Cesar Estigoy, at kay Sir Leo Digario Versusa, tsaka kay Alvic Viz. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At ayan, shoutout ko pala si Jansen Versusa, na nasa US, at nanonood yan dito sa video natin mga guys, no? Dito sa maliit nating channel. Yan, may siga mga guys. Di na nakakatakot mga guys, oh. May siga dito sa pala. Sa mga buwangas sa urno. Shout out sa mga buwangas. So, ayun na guys, no. Shout out din pala sa mga sponsor dito sa maliit nating channel. Sa lahat ng mga tumutulong dito sa maliit nating channel, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat ng mga solid subscribers natin, shoutout sa inyong lahat. So, ayan, ito pala yung video natin mga guys. Nandito pala tayo sa may Orno pa rin. At may kaganapan dito at ating alamin. At ito pala yung nandito pala tayo. Dito pala tayo nag-intro sa bahay ni Jess Versusa or Jansen Versusa. Ito. Yan. Na kapatid ni Sir Leo Digario Versusa at si Alvic Viz. Yan. At subukan nga natin mga rolling dito, humingi ng Christmas. Tao po. Yan. Saragton Ken, Mangkaruling kami kumon. Wad tayo Jess Versusa. Jansen Versusa. Wad tan? Ay wala dito. Ay nasa ibang bansa pala. Ayan, shoutout kay joke. Joke lang. Ayan, shoutout kay kay Uncle Jess na nasa ibang bansa, nasa US. Ayan, mga ruling sana ako. Uncle Jess, wala pala kayo. Kaya ito, papasadahan na natin mga guys yung kasi mga ruling sana tayo, no. Yan, papasadahan na natin tong kaganapan dito sa kabila. Hi vlog. Dito na kami. Camping na po. Camping. Yan. Magka-camping po kami ngayon. Magka-camping kayo dito? Camping. Oo. Ayan. So ayan na guys, no, pasadahan natin kung yung kaganapan dito sa may Orno Street Poblasyon. Ito yung binlog natin kahapon guys, no, yung kalsada na may ginagawa nila, tapos Christory pala ito mga guys, no, Christory. Tapos diretso na rin to sa kapiyastahan dito sa may Poblasyon, Bugalyon. Dito lang to sa may Orno Street. Ayan na nga guys, no, ito pinapasuportahan ko pala itong kabaranggayan ko dito mga guys, no, na tumatakbo ng barangay Kagawad. Ayan, at ito madaling lapitan to mga guys. Wala pa yung isa
Yung isa din na kaibigan natin, wala pa, hindi pa nagbigay ng tarpaulin niya. Kaya ito lang si Richie Espinosa Barriquio para Kagawad. Ayan mga guys, no. Yan si Richie. Ito. Hindi mahirap hanapin. Ayan, hindi mahirap lapitan, madaling lapitan mga guys, no. Yan sa mga kababayan ko dito sa poblasyon. Ito si suportahan natin ito si Richie. Yan, Kagawad, para Kagawad. Ayan. Subukan naman natin mga guys at handa naman silang ipakita yung kakayanan nila para pamunuan ang kanilang barangay. Subukan natin mga guys, no. Wala namang masama kasi marami namang iboboto natin, 7. Bali, ayan. Baka pwede natin isingit yan. Mabait at madaling lapitan. Number 6:30 po tayo dito sa ating Bulacan. So sa lahat po ng mga leaders, yung mga nag-assign po para po sa dinner. Hinay ko lang po kayo. Ayan na guys, at magtanong tayo kung ano na yung kaganapan dito at ano yung ginagawa nila dito. Ayan, sir, magandang hapon. Magandang hapon po. Ayan, pangalan nila sir? Ako si Biasi Pasilaw, taga dito lang din sa Sitio no. Isa din akong YL, no. Medyo mapapansin natin. Ayun, nagka-camping sila. Usually, yearly naman itong ginagawa. Yearly naman itong ginagawa. Busy day, medyo na-stop lang. Siguro mga 2 beses ito na-stop kasi during pandemic yun. Ngayon, muling tinuloy. Yun nga lang, medyo nagka-problema kasi nga may pasok. So, yun nga, sumabay din yung election kaya medyo kakaunti mga kabataan. Pero usually, talaga, umabot talaga ng 300 to 400 yung kabataan natin dito pag nagka-camping. Hindi lang yun. Busy day, may mga ibang camping din po tayo dito sa parokya ng San Andres, tulad ng Summer Youth Camp, Mayan Youth Camp, tsaka ito, parang pangatlo to, itong busy youth camp natin. So ayun, yun lang yung ano natin. At bukas, wait natin kasi alas 2 po yung misa natin. With Apostolic Administration po natin si Palitan ko. So ayan, yung ano pa yung ano? Ayun, nakita natin, no? Pag tinignan natin doon sa banda doon, mga ano yan, mga iba't ibang bukluran yan. Yung mga bukluran po natin, binuo nila Father Ed, ni Father Julius, gano'n. Ayun yun, no? Yung may mga arko-arko. Ayan, sir. Anong purpose pala dito, sir, yung camping? Yung purpose po ng camping, no, para lumago pa yung pananampalataya ng mga kabataan. Tapos may mga iba't ibang ano po tayo, may mga iba't ibang plenary talks. May mga inimbitan po tayo ng mga iba't ibang tao para mag-talk po sa atin. Tulad kanina, natapos na po sila, Ma'am Leia, ganun po, tapos na po sila. Bukas po ulit, meron po ulit tayo mga plenary talks para po sa mga kabataan, para mas matuto at lumalim po yung kanilang pananampalataya. Opo. Bukas, sir, ano po yung magaganap dito? Yung magaganap po bukas, no? As usual, sa mga kabataan, yung tulad nga po nasabi ko, yung session nila, yung plenary talks. Tapos alas 2 po ng hapon, yun po yung BSMAS natin, which is, yun nga, tulad nga nasabi ko kanina, si Bishop Fidelis Layog po yung ating magiging, siya yung mag-celebrate po sa atin during misa po. Saan yung misa, sir? Yung misa po natin, magaganap po dito sa Sitio Orno, yung court po natin doon, yung sa may papasok. Opo. Katabi po ng chapel. Okay, papasadahan natin yung chapel ng Sitio Orno, no? Ayan, hanggang kapiyastahan na ba ito, sir, or hanggang kailan? Hanggang kailan lang ang yung camping nyo dito? Yung camping po natin, yun na, tulad ko po na nasabi ko ngayon, medyo may pasok. So isang araw lang po, tapos mamayang gabi, tapos bukas po ulit. Bukas po, uwian na po nila ng mga siguro bandang 5 o after po ng libot. Kasi after po ng misa natin dito sa may Sitio Court, yun na po. May libot po, sir, na magaganap? Yes po, meron po. After po ng misa, agad-agad po meron po tayong libot. Anong oras mag-start yung misa, sir? Alas 2 po ng hapon. Alas 2 ng hapon. Tapos, pagkatapos, libot na. Siguro ng mga 3 or 4
Yung libot siguro, sir, no? Mga ganyan po, mga ganyang oras po. Basta pagkatapos po ng misa natin, meron na po tayo agad na video. Okay. Shout out kay sir. Shout out sa mga taga Sitio Ono. Salamat po sa lahat ng bukluran. Salamat sa pakikiisa. Sana maging matagumpay po yung ating BEC. Thank you po. Ano palang ibig sabihin ng BEC? BEC means Basic Ecclesial Community po. Ayan, sorry sir, kasi hindi Okay lang natin alam. Maraming mga viewers natin na hindi nila alam yan. Yes, sir. Okay. Sir, thank you, sir. Thank you po. Thank you. Thank you, sir. Ayan si sir. Napakagaling ni sir, mag-explain. Talagang naiintindihan natin mga guys, no? So, malinaw na malinaw yung explanation ni sir. At imposible namang hindi nyo naintindihan mga guys. Yan. Yung mga arko-arko pala, mga kanya-kanyang bukluran pala yan. Hindi natin alam kung ano yung sa Tagalog yung bukluran, ano. Ayan. So, bukluran 1 hanggang 5. Ito. So, ayan na guys, at maghahanap tayo ng ma-interview din natin na yung participants dyan sa may campaign. Ito. Ma'am, tagasan kayo? Tagasan kayo? Sa Tuko po. Barangay Tukok? Opo. Ayan, kayo yung nagka-campaign dito. Yes po. Anong school kayo? BIS po. BIS? Anong grade? Grade 10 po. Grade 10. Kanya-kanyang pangalan. Ito, pabilisan. Ang pangalan? Tricia. May. Okay. Ito. Kaira de la Cruz. De la Cruz? Kaira. Kaira. Ito. Benzo de Vera po. Ito. Christina Bernardino po. Christina. Bernardino. Ayan, marami tayong mga teacher sa BIS, na viewers natin, no? Ayan, shout out kayo sa mga teacher nyo. Ay, sa mga teacher namin magaganda. Ayan, sinong teacher nyo? Ma'am Sagon po. Shout out nyo siya. Ay, Ma'am Sagon sa mga teacher ko dyan. Shout out kayo sa mga kakilala nyo. Sige, mabilis ang pasada. Shout out kay Nepsi. Ayan, okay. Ayan na nga guys, tayo magpapaalam na rin, tayo uwi na. So ayan, maraming salamat pala sa lahat ng mga nanonood. At patuloy lang sa suporta. At yung mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan. Maraming salamat din sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel mga guys, no? Lahat ng mga nag-i-invite sa atin na mag-promote ng kanilang mga produkto. Yan, marami tayong dyan, pang masa talaga. So, ayan. Maraming salamat mga guys. Hanggang sa muli.